Ayun, what's up again mga katrabaho. Bali, panibagong welding na naman tayo. At ito, sana hindi kayo magsawa sa mga video ko. At kung bago ka sa channel ko, please like and subscribe. Let's go!
mga katrabaho, tapos na. Ito yung maging welding natin. So, dito na lang. Bye bye.